Isang klinika sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, hinold up. Mahigit 8 milyong pisong halaga ng pera at mga alahas na tangay. Naritong report. Naaresto ng mga otoridad ang isa sa mga suspect sa pang-hold up sa isang dermatology clinic sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa istasyon ng pulisya, positibong itinuro ng mga kawani ng klinik ang suspect na naaresto sa barangay Santa Rita, Santo Domingo, Nueva Ecija kahapon. Patuloy na pinaghahanap ang isa pang suspect. Mapacheck po natin ang mga identities through fingerprint examination. Hapon ng Sabado nang pasukin ng mga suspect ang klinik sa isang gusali sa barangay H. Concepcion, Cabanatuan City. Tinangay ng mga suspect ang mga mamahaling alahas, mga cellphone at pera na nagkakahalaga ng 8 milyong piso. Nabawi ang ilang cellphone at gadget mula sa naarestong suspect. Sinampahan na ng kaukulang kaso ang suspect. Wala pa siyang pahayag. Hindi rin muna nagbigay ng pahayag ang may-ari ng klinik. Meron po siyang connection sa mga previous na robbery hold-ups na nangyari po dito sa probinsya at kung saan po ay siya po ay konektado sa isang grupo ng mga hold-upper na nahuli po ng Peñaranda Municipal Police Station. CJ Torida, Balitang Amyanan.